Ayun, balikan natin yung mga trap natin. Sana marami ng crab sa loob. Ito yung panukat ng crab, no? Paano dyan, pre? Paano pag... Dapat Canada, pag dyan. Hanggang dito. Yan yung pwede natin kunin. Pag mas maliit dyan, di pwede. May sukatan, no? Galing, no? Di pwedeng kunin lahat. Isa. Anak ko naman tatlo. Apat. Tama. Makukuha natin. Tama, 5. Ako parang wala. Magaan. Maliliit. Ayun, no? Kaso, meron, kaso maliliit. Maliliit, hindi pwede. Taas mo pa yung pre yung ano. Taas mo pa yung Yung pain niya. naubos na. I-adjust yung pain. Naubos. Maliliit, maliit masyado. Hindi pasok sa ano. Ayan, hindi pasok sa panukat natin, no? Maliit, eh. Baka makagat ako. Makagat ako. Babalik yan mga yan sa tubig. Hindi natin kukunin. Ito pangalawa, sana may malaki na rito. Yun, naangat na. Uy, isa. Ayun, no? Isa nag-iisa lang pero May isang kicker malaki. to. Sure na yan. Laki, oh. Pinalayas niya siguro yung maliliit. Baka mahulog ka. Laki, ha. Mukhang pasok to. Pasok yan. Pasok to, pasok. So meron na tayong isa. Oh, laki, oh. Panigurado. Kahit hindi ka sukat ng kuha na yan. Sukat ko, yung ilagpas dulot-dulo, pa, yung oh. sungot. Nakuha na. Sakto. Ha? Sakto. Oh, dali. Oo, sa'yo. Pasok. Oh, pasok siya. Meron na isa. Ito, marami na rin. Marami pa yung pain. Mukhang... Oh, di. Wala na yun. Hindi pa yan. Ayan na, ayan. Ayan. Kunin mo, pre. Yun, no? Yun. Pinisan mo. Doon pala. Umusog lang yan. Mabigat, ah. Yun, no? Mabigat, pre. Mabigat. Sige, kaya mga 100 feet yan. Kung malalaki to. Sabi na nga ako, 10 eh. Marami.
Ating mo ako. Ayan, yung Wala isa, pa. pwede yung isa. Ito? Ito. Oh, yan, oh, pwede yan. Nakaka pre. Saka ano. Nakakilado. Kumus na yung pain pre. Yung dilata nga pre. Pain. Yung dilata marami. Marami kaso mukhang isa lang yung pasado. May tinatanong pa. Meron. Kailangan lilitan lang ang ano, lilitan lang ang butas. Pre makagat ka pre. Kaya nga eh. Dito lang ang hawak mo, dito lang sa banda rito. Kaya babaeng karab. Ayan, Hindi oh, pwede. dito lang pre. Huwag dito kasi dito kanina, diyan ka nandyan oh. Balik siya para dumami. Hagis. Ang taba sana oh. Para dumami. Oh. Balik. Balik. Oh. Ayun na yung atin. Isa. Ayun mo na. So, ito yung panglima natin. Ayun, may malaki oh. Wala na yung pain pre. Kaso naubos yung pain. Ilagay Pwede natin ba ng yan? latak. Asan ba yung latak? Ito okay ito. Ito mali. Ano ba ito mga ito? Ito maliit. Maliit masyado yung hagis natin. Ayun. Nihilo. Yung ano pala yan. Yung shrimp. Pero ito, may manok pa rito. Saan? Ako ito pa yan. Binabalik ulit natin yung mga karab. Ano natin? Trap natin. Mamaya babalikan ulit natin mga after 1 hour ulit. Ang oras ngayon mga 11:40. May trend dun, oh. Haba ng trend, oh. Siguro ang karga niyan mga crudo. Gasolina. Dito ulit tayo. Maya babalikan ulit natin yung mga trap natin na nandun. Doon tayo naglagay. Doon, layo. Lagpas pa niyang yan. Burol na yan, yung mga po. Maya, balik tayo after 1 hour. Iangat ulit natin yung mga trap natin. Pangalawa. Sana mas marami ngayon. Yun. Unang hango. Oh, marami-rami to ah. Kita ko lang ah. Bigat eh oh. Wala. Mahina ngayon, mahina. Ay, yun oh. Ilang bako ah. Oh, meron ding isa. Kasi tatapon natin yung marami rito katulad na ito, maliit. Balik na to sa tubig. So, ito maliit din. Babae yan. Babae pa. O, balik. Doon muna sila. Madaming huli kung madami sana oh. Yan. Ito kaya baka madali ka. Tas yung mga pain namin oh. Buto na lang oh. Binabagsak ulit namin. Yung mga cage ito. Ito oh. Pero madami pa tong iba. Ito yung iba. Lahat ano. May palutang para alam.
yung nahuli naming salmon, no? Napikadilyo na. Luto na, oh. Sarap. Tapos kanin. Merienda muna. Mamaya, akunin natin yung mga trap natin doon. Nandun lang yun. Kaya muna yung mga crab doon. Ayun, no? Oo. Huling biyahe. Last fall show. Kunin na natin. Tapos uwi na. Unang trap, tingnan natin. Una sa 5. Hindi. Ito yung tali. Tika. Wala nang pain. Wala nang pain. Kinain. Tangina. Inubos nila yung pain. Ibig sabihin, Ito mukhang sigurado to. Mukhang namumuro to, ah. Kahit isa lang. Isang malaki. Pinakamalaki. ha? Red rock, pre. Oh, yeah. Dalawa. Oh, kunin na natin yan. Ay, hindi yung sila. Merong isa. Red crab. Dalawa, tinapon natin. Binalig sa tubig. Tapos na, pauwi na kami. Ito na yung boat namin, no? Parang hindi boat ito, no? Dami naming nakuha. Ang lalaki. May isa lang nakuha. Nag-aabot na ng gamit. Malawang balik na ngayon. Tapos na tayo dito sa crabbing, mga ka-that's good. Nakakapagod pero enjoy. Ang sarap. Ang dami sanang huli kaso hindi pasok dun sa tamang sukat. Hindi natin pwedeng kunin. Siguro ang tamang sukat lang na nakuha natin, 2. Dalawang crab lang talaga. Pero ang laki. Yung mga hindi pwede, binalik natin sa tubig kasi kailangan magparami pa sila. Tsaka bawal yung mga babae na crab na kunin. Dapat mga ano lang, mga lalaki lang. Bawal din yung mga nangingitlog. Pero may nakuha tayong maliit, red crab. Pwede pala yun. Kahit medyo maliit siya. Kasi hindi na pala lalaki yun. Ganun na ang size talaga ng red crab na yun. So ngayon nagutom tayo. Pupunta tayo sa Jollibee. Doon na tayo mag-dinner bago bumalik ng Kelowna. That's good.